Hello guys, this is Mimi of Tasty Crafts, and for today's video, ang gagawin natin is DIY costume. This is personally requested by Savannah, so let's go ahead and make her costume. This costume was inspired from Etsy, and it's because hindi ko kayang bumili sa kanilang website. Sobrang mahal, wala akong pera. So I've decided to make a costume for my daughter which only cost me $80. So, uunahin natin gawin is yung lining at yung pilon. Pagsasamahin natin silang dalawa. At dahil hindi ko alam ang tawag sa pilon sa English, so pwede po bang pakicomment sa baba kung ano ang English sa pilon? And yes, pinili ko yung pinakamatigas na pilon para naman bonggacious yung ating skirt. Nakita nyo sa ating video, ang aking ipinin lang is yung waistline part kasi yun lang yung ating tatahiin. May video na rin akong ginawa para sa mga patterns ng ating Snow White DIY costume, and ilalagay ko sa description box sa baba ang mga link ng ating pattern para nang sa ganon is mapanood nyo yung ating pattern. Syempre, bisitahin nyo siya pagkatapos nating mapanood itong video na to. Hirap niyang tahiin mga ka-crafty kasi sobrang tigas talaga ng pilon, and later on mamaya mas hihirap pa siyang tahiin kasi magpapatong-patong na yung ating tela. So, next part na gagawin natin is yung shearing ng ating pinaka-top layer ng ating skirt. Nauna na ako mag-shearing at hindi ko na nagawa ng video yung first part. So, ito na lang yung nakita natin dito sa video. But, what I did is naggawa lang ako ng very loose running stitch, and then pinul ko lang siya hanggang sa makuha ko yung desired waistline measurement ng aking anak. And after doing so, I make sure na nag-round ulit ako ng another running stitch so that mag-lock yung ating shearing para sa ating waistline. So the next step that I will be showing is yung ating another lining which is made from yellow fabric, satin fabric, na magsa-separate siya sa top part ng ating skirt at saka dun sa ating pilon or dun sa ating patiga sa ating gown. Always remember na dito sa ating skirt, waistline lang yung ating wino-workout. And now, we're going to put together yung ating patigas or yung ating pilon at saka yung ating top part ng ating gown, which is magiging bonggacious siya mamaya, makikita nyo. And now, ipag-combine natin yung ating patigas or yung ating pilon at saka yung top part ng ating gown. Ipin natin ito para maiwasan natin ang pagkakamali sa pananahi. If this is your first time here, this channel is all about DIY, sewing, cooking, and baking. I provide tutorials and how-to that is an easy hack for you and me. If you want to learn more, hit the subscribe button plus the notification bell so you will get notified every time we uploaded a new video. So now, ang ikakabit naman natin is bias dun sa ating waistline nang sa gayon, maiwasan ang pangangate kapag sinuot na yung ating gown. Napansin mo, nakailang change ako ng clothes kasi nakailang araw din ako sa pananahin ng gown na to. So, ito na yung bottom part ng ating gown, yung ating skirt.
And so far, happy naman si baby. So, let's go ahead and do the top bit of the gown. On the top bit of this gown, medyo nasad ako because most of the video are corrupted and ito lang yung mga na-save. So, all the parts that my fingers are pointing out are those the parts that I am gonna be sewing later on. Ilagay ko din ang link sa description box sa baba kung paano ko din wrap ang skirt, ang front bodice pattern, at ang sleeve natin. Dito, hinati ko yung back part para maikabit ko yung zipper. This is Snow White's puff sleeve. So, panoorin nyo na lang yung video. Napakahirap i-explain. Basta panoorin nyo na lang. Pagkabitin, tahiin, pagkabitin, tahiin. So, pagkabitin lang pareho yung red at blue at ikabit ulit yung blue, ikabit ulit yung red. Ganun lang. Paulit-ulit. Pero make sure na in order mong pinagkakabit yung blue and red kasi pattern yun sa puff sleeve. On this part, magkakat naman tayo ng patigas para dun sa yellow part ng ating Snow White sleeve. Nagkat ako ng 2 pieces, 3/4 width of each, para dun sa ating patigas. And then with the yellow bit, I've cut 2 pieces of each, 2 inches in width, and then cut mo lang siya and ibabalot natin yung patigas dun sa yellow part. So, here, dalawang way yung ginawa ko. Pinagsama ko tinahi ko yung red part para magkaroon ng Snow White effect yung ating sleeve. Ginawa ko siya by hand at saka later on makikita nyo gagawin ko by machine.
This is the most exciting bit na makikita sa ating video kasi pagkakabitin na natin yung sleeve, yung top, or yung front bodice at back bodice, and then yung ating top part sa ating bottom bit. So, let's go see this video. So now we're going to attach the top part and the bottom part together. Kunin lang natin yung middle. Nag-clip ako dun sa ating top part para makuha natin yung middle. And then, kinuha ko din yung middle part ng skirt natin. And then, let's just pin it and then sew it.
This is so far our finished product, and later on mag-a-add na tayo ng accessories, which is the ribbon sa back and the final detail sa front niya. So here, nagkat ako ng ribbon para patigas dun sa atin magiging ribbon sa back pattern. Ginamit ko lang yung ritaso, syempre tipid tayo ngayon. So, itong bling-bling na kinakabit ko sa front part as a detail is natira ko lang siya sa gown na ginawa ko kay Savy before. And yes, kita mo sa background, nanonood ako ng Gossip Girl. Maganda siya, girl. And this is it. Tada! I hope you like our video, and kung gusto mong updated ka sa ating channel, hit the subscribe button and the bell button so you will get notified every time we uploaded a new video. Thanks for watching!